Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Hello. So yan o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Ayan po mga Kaagapay, andito po tayo ngayon sa Amaya Resort. And Donita Rose Cebuano official vlog. nandito po si Donita Rose Cebuano. Hindi. Ayan po, dito po si Donita Rose. Ayan. And po si Cebuano. Sabi mo na lang ano, pakasupport Lorny TV. Support po, Mami Lorny TV. Thank you. Bye-bye. Ayan si Lord niyo. Thank you. Lorny TV. Lorny TV. Ikaw pala may kasalanan eh, Diyos. Ayan po. Ito po si... Ano pong ano nyo? Lay Quachero po. Lay Quachero official. Lay Quachero. Parang familiar. Ito. Ano po pangalan niya? Si Provinciano Ungas. Cristiano Ungas po. Provincianong Ungas. Kaagapay po. Si Kaagapay. Oh. Ito yung ano, ako yung sinashoutout mo sa live ni Jojo dati. Oo. Pwede ka pa rin naman niya i-shoutout ngayon eh. Oh, pa-shoutout po. Kaagapay. Kaagapay, yan. Oh. May ano ako, may Kuya Kaagapay lang. Or may... Kaagapay lang. Kaagapay lang. Ako nang... Ikaw na naglagay ng kuya. Mm. Kaagapay eh. Kasi pumupunta ko sa live nila. Tsaka sinubaybayan ko yung ano niya. Yung video niya. Salamat. Ay kami po mga nagmamahal kay Donita ay tuloy-tuloy lang po ang support na gusto namin ano sa kanya para ipagbabago. Ano to, labanan lang ng camera. Kabanan lang to. Sino malagi? Power! Power! So yan po, andito rin po sila. Dali ba hindi ko? Oo. Dito po sila Kuya Bal. Hindi, taga Caloocan po ako. Monumento. May ano rin ako na ano, yung mga, hindi ko alam kasi. Yung dati na ano ni, ano, mga dating kakilala ko dyan, nung nagsisimula ako, di ba na ano rin ni ano, si Elaine, ayan. Si ano din, si Migo Tomas, na-subscribe ko din yan. Ayan, sila Jojo Albasan, nakilala ko. Kaya ako naman po ay ano, sa ngayon medyo Ayan, ikaw na lang tutukan. pero baka dumating din yung time na kasi as a vlogger dapat may unity, may Oo. pagkakaisa diba? Ako naman ang naging ko lang ay tulungan pagkamat si Donita Rose. Donita. Yun lang naman ang naging papel ko sa buhay niya. Ginawa ko yun para sa pamilya, sa anak. Yung channel ni ano, di ba gumawa ng channel din si ano, si Nanay Susan? Nanay Rosario. Oh, Nanay Nanay Susan. Rosario and family. Oh. Okay na po, medyo umangat naman. Oh. Si Hukom Jacob po yung nagmamanage ng Si channel. Yung kuya ni Donita, si Hukom Jacob. Hukom Jacob, Jacob Cebuano. Cebuano. Siya po yung nagmamanage ng channel ni Nanay Rosario.
Ito, sino to? Vlogger din to. Si El Saragosa. Sa Saragosa. Sino po Agapay? Ayan, maraming salamat po. Sa channel po. Ikaw, ate. Ay, ano lang, ano nga yung, ano lang ako, tawag dito, organic. Ito Ah. si Ma'am, ano, Isla. Bonita TV. Isla. Isla Bonita. Ay, Isla Bonita. Ikaw. Ay, naano ko ito, na ano ko, nakakabangga ko siya dati. Isla Bonita. Isla Bonita TV. Mm. Tsaka may isa rin na ako na hindi ko maalala si, di ba sa ano rin po dyan sa may Bulacan, Bulacan pa rin ba si ano? Bulacan ba yun? Si Kajerjer? Si Akera. Oo. Mga nakano ko yan. Kasi ngayon sa dami-dami ng inano natin masyadong oo. Wala lang iba eh. Minsan may pag nakikita ko naka-live yan, papasok ako. Ganyan lang. Subscribe na lang po yung anak ko, Christian Hardman. Christian Hardman. Hardman. Ayan, pa-subscribe po mga kaagapay. Ayan, kalingap. Christian Hardman. Ano mo yun? Nanay ko po. Dito, nagaling mo. Si Two. Vlogger mo din? Oo. Yan, kaming vlogger natin. Sino naman yan? si Dad. Jowa. Sabi ko nagpagamot po ako eh. Oh, medyo nawala siya na ano. Hindi po yun sa sigarilyo po. Para makakagal. Kaya, ang ganda mo na nga ngayon eh. Laki na ng gumanda mo. Para na akong busto po. Kaya naganda na, nagalaki na ng improvement. Subscribe ko na oh. O, nasubscribe ka na daw. Sana all. Si Daddy. Si Daddy Raven po. Sino? Daddy Raven. Red Barbero Official. Hanapin natin. Red Barbero Official. Hanapin mo daw oh. Yan, ang dami oh. Hanapin mo na. Na, Ano, lapandero? so yan po mga kagapay. Dito po yung kapaligian na ano, ay dito po kami. Maliit lang po ito na ano kasi private na kumbaga resort. Kandun sila ano, Blighty Boys, si Raid. Yan. Ba't ibang vlogger ko? Ayan po, maraming salamat po. Thank you sa suporta. And maraming salamat po. Ayan, patuloy po natin suportahan si Kuya Bal Santos Matubang, kay Ate Edna Vlogs, kay Kalingap Rab, at sa buong team Kalingap po. Ayan, bye bye and God bless.